Hi guys! Welcome sa Engineered Math Channel. Sa video na to ay tuturo ko sa inyo ang differential and integral calculus formula. So kung gusto niyo itong matutunan, just keep on watching. Okay, so bibigyan ko kayo ng mga formula na ginagamit kapag nag-aaral tayo ng differential and integral calculus. So ito yung may encounter natin throughout the course of differential and integral calculus. So i-scroll ko lahat ng mga formula na pwede nating magamit para ma-check nyo. Pwede nyo isulat para meron kayong notes sa mga formula na to. Mahalaga rin na alam yung mga formula na to kapag mag-aaral na kayo ng differential equations kasi gagamitin nyo lahat na to kapag magsasolve kayo ng differential equations. Okay? So that's it for the topic differential and integral calculus formula. So basically, gagamitin natin lahat to kapag magsasolve tayo ng differential and integral calculus problems. As well as kapag nag-start na tayo mag-aral ng differential equations. So I suggest na aralin niyo yung mga formula para matatak na sa utak ninyo at mag-practice lang kayo ng mag-practice mag-solve ng calculus. Okay?
Sana ay may natutunan kayo sa video na to at maraming salamat sa panonood.